CARAMOAN. Nag-iba yung kulay ng sand, oh. Naging parang Nescafe 3-in-1. Ang init. Alam? Wala alam ata. Sinasabi ko lang sa objective evidences. Oh, sino matapang dyan, oh? Bundun kayo. Oo nga, papalalim siya. Yan daw, oh. Useful yung footwear nila. Ayun pa yung buhangin. Okay, touchdown island number 2, sir. Ano po pala ng island? Matukad Island. Matukad? Yes po. Ayun. Alam mo sabihin na matukad? May paaawin kasi. May aakyat din kasi sir. May Sa bangus po sir. may ano? May bangus po yung dalawa din nila. I love you siya, oh. I love CARAMOAN. Okay. CARAMOAN. Si Christian yan. Ano yan? Ang smooth, oh. Parang magandang going construction supply. Hindi mo na kailangan Dito kasi yung araw ng dyan. Ito sir ang makakakita po ng mga supply. ito. Survivors ready. Go. Parang mas maganda yung lighting dito. Ay, Hindi naman po. ayun mas maliwanag. So guys, may lumulutang. Ay, Ba to? Ay, hindi siya lumuluta. tayo yung gumagalaw. Tangina. Napake ako. Bigyan natin sila lang. Hippopotamus. So ako pa rin hinintay na. Anong island to kaya? Kagbalinan. Kagbalinad. Parang guro ng isang Yun po sa kabila. Dinosaur. Hunungan. punungan. Ito po yung mga survivors. Survivors ready? Galing po sa... Ito po yung mga proxy survivors kasi wala pa yung survivors. Sila mo na yung tatay yung mga survivors. Mike has won you won immunity. May hawak yung tarpaulin eh. Les, napanalo mo immunity ah. Okay. Just nothing. Sunset.
Baka makuha tayo. Ito yung village nila. Survivor. Tara, puntahan natin. Hello! Tapos yung camera natin. Welcome to the Philippines. We're hungry. We're hungry. Are you hungry? Give us some food.